attending my birthday party. Hindi ko naman alam na birthday party ito. Pero ginawa ninyong birthday party, kaya maraming salamat. At sabi ko nga, this year, maka simple birthday lang, hindi na tayo masyado mag-celebrate. Ginulat naman ako ni Mayor Michael. Pagpasok namin dito, ang dami-daming tao. So, thank you very much for being here. Your good wishes on my birthday are always heartfelt, and it is something that pagka ako'y nasa Maynila at humaharap ng konting kahirapan o konting problema, inaalala ko lang ang inyong mga ngiti at ang aming loob ay lumalakas ulit upang ituloy ang laban para sa pagtatanggol ng ating mga kababayan. Thank you all very much. I'd like to greet, of course, ang ating senadora, Senator Amy Marcos. Andito rin, siyempre, ang ating Governor Matt Manoto. Vice Governor Cecil Marcos. At ang ating Mayor. Alam nyo, hindi ko talaga, I will be very candid with you. And matagal na tayong nagsama. I never thought I would be announcing a mayor of the city of Lawag, Mayor Michael Marcos Kior. And of course, Vice Mayor Toto, yung ating mga members ng Sangguniang Panlunsod, lahat ng mga barangay chairman, all of the other workers in government, the city department heads, and employees and staff, lahat po ng nakarating dito na imbag nga malim nyo amin. I came here, alam nyo naman, pag-September, tawag na nga namin Marcos Week. Dahil birthday ng father ko, 11, birthday ko, 13, ang sister ko, si Irene, 16, si Amy lang ang medyo nalayo sa November. But kami, yung iba, nandito kami, at saka yung mother ko sa July. But September is what we call our Marcos Week, and usually may malaking celebration. Pero sabi nga namin, siguro naman hindi naman bagay mag-celebration kapag marami sa ating mga kaprobinsya ay nahihirapan dahil dinaanan nga tayo ng bagyo at maraming mga nakita na pagbabaha. Ito po, kaya namin inikot. Pumunta kami sa Mangato, and then after Mangato, we went to Barangay 7A. At tinignan namin, kasi itong mga lugar na ito, hindi dati nababaha. At yung mga ibang lugar na pinupuntahan, yung sa Barangay 7A, perennial yan. Pero yung sa airport, bago yan. At yung pagbaha dito sa Lawag, it is the first time na nagkaproblema tayo ng ganyan. Kaya tinitignan ko ng mabuti. At sabi ko, nung tinanong ko si Govmat, sabi ko, saan ba nabaha? Kasi alam na natin yan, the usual, sa Solson na yan, sa Bantar, may sa Riweng, kung minsan ng Barangay Riweng, nagsasara. Pero alam na natin yan, every year pareho. This time, mukhang nagbago. Kaya kailangan natin pag-aralan para maganda ang ating paghanda. And that is why we went around para tignan kung ano ba talaga ang pwedeng gawin. At ang bagong weather, the new weather is going to come, and it is time for us to adjust para hindi na mangyari ito. And that's why we decided, sabi namin, ay imbis na magkaroon tayo ng malalaking celebration for Marcos Week, ay puntahan na lang natin yung mga iba na nahirapan dahil dito nga sa bagyo. Kaya itong birthday party na ito, imbis na bibigyan nyo ako ng regalo, kami naman ang magbibigay ng regalo sa inyo. Gusto nyo na, kadakayami na po!